Bebe.
Bison.
Kanina sumakbo sila. Doon! Kaya sa kapasok. Kaya sabi namin ito ano, first arrival kanina. Kumante lang kami. Sumahan, bubilis ako. Samahan ko daw siya. Galing daw yung dalawa. Hatid ko daw.
umakit yan. Wala kang pwede, pukasan na lang natin to. Ngayon nga mas madali, para kulog. Kaya yung ginawa din po sa kapito. Pukasan na lang natin mo. Kahit ito lang pinakababa, madali na yan eh. Oo, pre. Yung nasa gitna, ubus na yun. Yun doon, nakuha natin. Papunta na rin natin. Papunta na rin. Napatalakoy. Ayun yung... So, yung host niya umikot eh. Makakababa? Oo! Kaya nga, delikado, baka mabulok! 1:1 lang dapat. Tubig! Tubig! Manalo yata sa food. Ayan pa yung gas sa kabila. Yung puno, nakakasakay ng puno, grabe na.